Animal may diri, pati mabaho ang baho. Ay kung tago-tago niya, kabulo ko, naara ka niya. Hoy! Tanaw na ko ni kumanggahan kay durag daggan nyo kay sing panghilabot diriya ba? Ani agi ni manggaha oy. Wa pagitag iya. Higayon mo. Putdon yung tanang pula ka ni ron. Awa ra gud. Wa gyud ko na mali. Nagitong si pangwag manggao. Pantay lang karon. Hoy! Ikaw si pangawat niya ha? Ay! Kelas kau, sakpan baju ko. Grabe bahuan eh. Bahala na basta hindi ako masakpan. Ay kung tago-tago eh! Animal man diri oy. Bahuwa pagtae ron. Ana na oy. Ay kung tago-tago niya, kabulo ko, naara ka niya. Animal. Dari pa dyan ang padulong. Ala ka na, malibang kong kiwas. Hoy, noon sa magariha. Sigawan mo, kuloy. Kalasigaw gigukod ko. Natagiya di ako. Kul, ayaw pa taga gunit-gunit niya. Nga naman nga kamang manta. Nabuing. Uy, itlog mo gabi tayo. Ituma oy. Kalasigawan mo, kuloy. Bayot mo, guro ka. Oy, naara na ka ha? Napa yung kikauban? Kul, ayaw ka pila-pila ba? Kaya nalibang ko. Ayaw mo diri ba? Ayaw mo diri ba? Ayaw mo diri. Ayaw mo diri ha? Ngawat ka ng ha? Ayaw mo diri ba? Kaskuha dyan. Ayaw mo diri ba? Ayaw mo. Ayaw mo diri ba? Gitamak-tamakan ninyo. Nimal, bantog din ang alata. Di dyan mong hawa. Patay. Patay, boss. Tae, boss. Animal, tayo dyan ay. Oo, asa kong tae, oy. Animal na kumutan yun ang tae.